Yes, beautiful. So, yan guys. So, ito yung nakuha ko na beans. Marami pang beans guys, pero sayang kasi pagkuhanin lahat. Kaya yan yun. Ang daming beans. Meron pang maraming bunga talaga siya. Sobra. Baka mga ilang days yan. Kukuhanin ko naman yan. And then, isa lang yung tinanggal ko na talong kasi nga masasayang lang guys para pa kunti-kunti para sa parmesan niya. And then, tingnan nyo to guys. Konti lang din yung kinuha ko na okra kasi masasayang lang. Buboiled ko lang siya. Ayan. And then, yung tawag nito guys, sobrang haba yung iba, yung sitaw. Ayan oh. Meron palang mahaba, meron ding short. Ayan. Tapos, ipapakita ko din sa inyo guys yung tomato. Ang taba ng tomato niya. Yeah, so baka next week guys, meron nang lalabas dito kasi marami ng bulaklak. Ayan, so tingnan nyo. Pero sa kabila, meron nang lumabas.
Ayan guys. Tingnan natin. Ayan. Yum, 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 yum. May casserole na. Ilang guys na. Ayan. Tingnan natin. Ayan, may cheese pa oh. Sarap. Sarap. Ayan. Thank you for watching everyone. Have a great day. Ayan. See you to my next vlog. Bye-bye.